Super easy homemade chop suey. Ito po ang ating mga kakailanganin. Kailangan natin ng carrots, sayote, bell pepper, beans, cauliflower, Chinese cabbage, sibuyas, bawang, chili, atay ng manok, asin at paminta, patis, oyster sauce and pork cubes, cornstarch. Yan, gisahin lang natin yung ating garlic, onion, and ayun, ilagay na natin yung atay ng manok. Tapos lagay na natin yung patis, paminta, asin. Haluin lang natin. Lagyan na natin ng tubig. Haluin lang ng dahan-dahan para hindi madurog. Takpan lang natin at hayaan natin kumulo siya ng 1 minuto. After 1 minute, lagay na natin yung sayote, carrots, and yung beans. Dahan-dahan lang ating paghalo para hindi madurog yung ating mga gulay. Ayan, takpan natin. Ayan natin kumulo ng 1 minuto. And after 1 minute, lagay na natin yung ating pork cubes, cauliflower, broccoli, and ang ating Chinese cabbage, bell pepper, and yung ating tinunaw na cornstarch para mas malapot. Ayan, haluin lang natin. Yung paghiwa ko nga pala, ginawa ko lang na bite size. And then yan, add na natin yung oyster sauce para mas malasa. Haluin lang ng dahan-dahan. And yun, nilagay na natin yung chili for aroma. Malapit na siyang maluto. Konting halo-halo na lang. So, ayan guys, luto na ang ating chop suey. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel at sa aming FB page. Pa-search na lang po, Kitchen and I. Please do follow, share, and subscribe. Thank you for watching!